Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sa dia kan sa kanod na petuan na pengampung ranaw sa nakipito akan rakano na soko na masumakapang gulala na sa iroy nagagaw na pananadem. Sa dia ko na makapanggulala na sa iroy nagagaw na pananadem na dia ko na di ko kurmatan na di prilay lang kay Kajimo Amar. Kalo ko no uba to man at tigi Kajimo Amar na beso papakalipata. Na uba ko na makatado masami sa babasa darami. Ati kurung kung pamanay mga dato na mga bae. Kagi amiya oray sa luloy panido no panimbang ko na minumbawa dato ang maganduga ko na na gusto ragata at tumitay ko na lumigis ako patapya gadilan. Na ineta ka na siso amana nalalaga ka na sa katina tetang kay ni Bunja Sudisya wassalam.
besok pikiran
benar sungang ana tadi ana sana eko di kang ginawa inanay no kuna muaw ama nakakatana so imagagan paro-paro sa bunda paro-paro sa buyeng amata uro na mamilo toka paro-paro ko buyang sa diro na kasibana suta kumotang mabengan sangkari datumu ameg sadina nilalak Special to you kay Haji Muammar gusto balay anggota paro-paro sa bayang.